Bible study series sa buong daigdig, ang Bible Ninja. Pakpakan mo na dyan. It's our Season 2, Episode 6. Ba't ako naman? Tama, Season 2, Episode 6. Yan, okay. Kumusta po kayong lahat? At, yun, so we have a very interesting topic tonight. Pero bago yun, bago makalimutan, baka magtampo to. Ayan, kumusta po? So, yun, let my people go. Alam niyo, minsan, i-discuss ko sa inyo po si Moses, no? Ang ganda-ganda ng ano niyan. Ganda-ganda ng mga symbolism kay Moises. Okay, so speaking of symbolism, dito may makikita tayo dito sa utang ko sa inyong lesson. So, siguro gagawin natin 3 parts to kasi punong-puno talaga itong Matthew 28. Okay, so umpisahan na natin. Matthew 28 has been requested by one of our raffle item sponsors, si Ian Martin. Yan, magpaparaffle po siya ng hugot sandals at saka ng hugot freedom bands. Ano po yan? Missionary po yan si Ian Martin sa tribo ni Bro at the youngest close-up magic champion of the Magicians Foundation Incorporated. Palakpakan naman. Okay. Matthew chapter 28 verse 1. After the Sabbath at dawn on the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. Okay? So, tandaan niyo po yung araw, after the Sabbath, at dawn on the first day of the week. Okay? So, this is the very first week. This is the very first day right after the Sabbath. Okay? Now, the Sabbath, right after the Sabbath, after Jesus died. Okay? So, there was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven, going to the tomb, rolled back the stone and sat on it. His appearance was like lightning. Wow. And his clothes were white as snow. The guards were so afraid of him that they shook and became like dead men. The angel said to the women, "Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus who was crucified. He is not here. He has risen. Just as he said, come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciples he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now I have told you." So the women hurried away from the tomb, afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciples. Okay, so dyan muna tayo hihinto kasi mahaba-habang study yan. Hanggang verse 8 lang muna tayo. So kanina may pinatandaan ako sa inyo. Ano yun? The first day of the very first week right after the Sabbath. Kasi sa mga Jewish po, hindi po Monday yung first day. Sunday yung first day. Actually, sa atin din naman ganun. Kaya lang na-consider na Monday yung first day. Kasi yun yung unang araw ng trabaho. O sa ibang salita, yun ang unang araw na tinatamaan ka ng katamaran. Monday na naman. Diba? Yeah. Okay, so yun. So, alam niyo po ba, merong matinding secret dito. Gusto niyo malaman? Pilitin niyo muna. Eto, okay? Nung namatay si Jesus, yung Lord's Supper, di ba? Yung may painting doon, di ba? May painting sa Leonardo da Vinci. Tapos ang tindi nun, sobrang tindi nun. Alam niyo kung bakit iniisip ko, nasa mesa silang lahat, di ba? Nasa mesa sila. Tapos walang kumakain doon sa isang side ng mesa. Lahat andito lang sa side na to. Lahat nakaharap doon. Wala pa akong nakitang ganang kumain eh. Kasi di ba, pag kumain kayo sa mesa, harap-harap kayo eh, di ba? Pero itong painting nito nakakatuwa kasi lahat sila andito lang sa isang side, nakaharap sa isang direction. Walang umupo dito sa kabilang side. Parang alam nila na ipe-painting sila. Okay, so, well, syempre, artist represent, ang tawag doon, artistic freedom sa kanyang interpretation at representation ng event. No? Pero sa totoo, hindi ko ganun kataas yung mesa, okay? Hindi po sila nagme-mesa na mataas, almost always nga carpet lang yung lalagyan nila ng food. O kung may table, mababang table. Tapos meron silang recliner pillows, okay? So, ganyan po yung mga Jew, lalo yung mga ancient Jews, panahon po ni Jesus. Ang tawag doon sa sineselebrate nila nung Lord's Supper, ang tawag po doon ay Feast of the Passover. Doon po sa Passover, merong Passover lamb. Okay? So, hindi na po natin i-discuss yan lahat. Pero, si Jesus po yung Passover lamb. Tapos,
Doon sa Feast of the Passover, may halos kasabay yun na feast din, yung Feast of the Unleavened Bread. Jewish feast po yan. 7 po yan lahat. Dito, 3 yung babanggitin ko sa inyo. Feast of the Unleavened Bread. Nung sinabi ni Jesus na, this is my body, hawak niya yung matzah, yung special na Jewish bread na unleavened. Ang tawag nila matzah. Okay, matzah. M-A-T-Z-A-H siya, if I'm not mistaken. No? Si Jesus yun, special bread, unadulterated, pure, walang pampaalsa. Okay, tapos sabi niya ganun, this is my bread which is offered to you, ganyan-ganyan. Tapos, so, siya yung Passover lamb, siya rin yung unleavened bread. Okay, so yung dalawang Jewish feast na yun points to Jesus. Eto pa matindi. Okay, alam niyo ba, pagkatapos ng Feast of the Passover, the Sabbath after that, pagkatapos ng Sabbath, meron ulit isang feast, Feast of the First Fruits. Okay, so dinadala nila lahat ng mga unang ani nila, binibigyan nila kay Lord. In fact, pati yung mga firstborn nila, dinededicate nila kay Lord. Okay? At alam niyo po, si Jesus namatay sa Passover. Nandun yun sa panahon ni Moses, yung Passover, yung dugo ng lamb, nilagay doon sa pinto ng mga Israelites. Isa sa taas, isa sa baba, kaliwat kanan, so symbolizes the cross. Tapos yung dumating yung angel of death, nilampasan, kaya Passover, nilampasan yung mga Israelites. Nandun sila sa loob, kinakain nila yung lamb, yung roasted lamb nandun. Tapos hindi pwedeng, marami pa doon hindi pwedeng inutusan sila na wag babalingin yung buto ng lamb, samantalang masarap yung bone marrow, pero hindi nila yung ginagalaw, hindi nila kinakain yung nasa loob ng buto, hindi nila ginagalaw. Tapos, eventually, it made sense. Pagdating kay Jesus, si Jesus hindi binakli yung buto niya. Pero hindi na nadi-discuss yung masyadong details. Pero, ibig ko sabihin, may kinalaman yung mga feast pala ng mga Hudyo, may kinalaman sa pagdating ni Jesus. Thousands and thousands of years prior to His coming. Nandun yung mga symbols ng kung ano ang mangyayari sa life ni Jesus. Lahat yun pointing towards Jesus. Tapos ito, the very first day, right after the Sabbath, is called Feast of the First Fruits. At dito po sa araw na ito, nabuhay si Jesus. Wow! Kaya, He had to wait 3 days. So, 3 araw, tapos nabuhay si Jesus. Sakto-sakto yung pagkabuhay niya sa Feast of the First Fruits. Kaya sabi ni St. Paul, pakinggan ninyo, 1 Corinthians 15:20, but in fact, Christ has been raised from the dead, the first fruit of those who have fallen asleep. He is the first fruit of resurrection. Siya yung katibayan na matutupad yung promise na mabubuhay ang mga namatay. Kaya po, hindi si Jesus nung namatay siya, hindi siya kinabukasan agad na buhay. Naghintay pa siya ng 3 araw para sakto dun sa Feast of the First Fruits kasi matagal na libo-libong taon bago pa siya ipanganak, no, pre-prophesy na yun. Kaya sinasakto. Grabe, ang God the Father, ang tindi mag-design. No? Sinasakto para wala ka talaga maikatwiran. Hindi mo masabi na hindi si Jesus yun. Saktong-sakto yun nangyayari sa buhay niya. Tapos yung mga prophecy, pati yung mga symbols ng mga traditions. Yung mga feast nila, 7 feast, lahat nakaturo sa buhay ni Jesus. Grabe. As in, grabe talaga. Grabe. At ito pa matindi, alam niyo po kung ano ang traditional reading dyan. Ibig sabihin, tuwing may feast yan, syempre, nagpupuntahan sila sa synagogue or sa temple. Tapos meron silang traditional reading na yun, every year, every feast, yun ang binabasa nila from the Torah, from the scriptures or the Old Testament. Alam niyo kung anong binabasa nila? Ezekiel 35:7. Okay? Babasahin nila yung scrolls ni Ezekiel. Tapos, alam niyo kung tungkol saan yun? Tungkol yun doon sa vision ni Ezekiel na maraming bones doon sa lambak. Tapos, doon sa hills, sa valley, maraming bones. Tapos, inutusan siya ni Lord na magsalita sa mga bones. Tapos, yung mga bones na buhay. Nagkaroon ng flesh, nagkaroon ng skin. Tapos, hiningahan ni Lord. Ito, I will make breath enter you and you will come to life. So on the Feast of the First Fruit, the traditional reading is about coming back to life, resurrection. And Jesus was raised from the dead. Yun din yung promise niya. Sabi niya, destroy this temple and I will rebuild it, I will raise it again in 3 days. Sirain niyo tong templo na to, itatayo ko ulit pagkatapos ng 3 araw. Kasama siya doon sa nagtayo. Although sinasabi rin ng scriptures na itinayo siya. Ibig sabihin, hindi yung contradiction kasi kasama siya doon sa buong story. Siya yun kasi Diyos siya, Diyos na nagkatawang tao. Si Jesus nabuhay sa Feast of the First Fruits. Tapos, yung traditional reading sa temple, nung araw na nabuhay siya,
ay tungkol sa resurrection. Grabe, no? Kakakilabot, no? Ang tindi. Okay, tapos ito na, matatapos na tayo, ha? Tingnan nyo to. Kaya talaga grabe, mahirap talaga i-dispute, eh. Isipin mo thousands of years bago dumating si Jesus, na prophesy na yun. Tapos nangyari saktong-sakto, no? Kaya ikaw din, huwag ka rin malungkot. Huwag ka malungkot kung yung problema mo, hindi mo malutas na isang araw. Si Jesus nga, naghintay ng 3 days bago siya nabuhay. What makes you think that you can solve everything in just 1 day? Diba? Parang si Jesus nga, nung nandun siya sa grave, parang siyang nakakulong, bawal lumabas. Diba? Bawal lumabas. Bakit? Kasi hihintayin pa niya yung Feast of the First Fruits para matupad, para sumakto siya dun sa prophecy, at saka dun sa mga feast na i-designate ng Father niya para sakto wala sila maikatwiran pag in-explain na ng mga disciples kung ano nangyari sa buhay niya at kung anong kinalaman niya dun sa mga Jewish feast. Diba? So parang halimbawa sa classroom, bawal lumabas. Meron kayong law sa class, may batas kayo, bawal lumabas. O di syempre hindi ka lalabas. Pero pag inayos mo na yung, ba't nag-comply ka, diba? Tapos inayos mo na yung law, tapos sinabit mo ulit, ayun, edi pwede ka na ulit lumabas. Ba't ko sinabi? sorry. Natuwa lang ako. Okay, so, ayun, gano'n, diba? Alam nyo, diba, kung sino yung unang witnesses, sa resurrection ni Jesus. Okay, actually ang unang witnesses yung mga soldiers. Ang kaso itong mga soldiers, i-discuss ko to sa inyo. Okay, they chose not to believe. Isipin nyo, kitang-kita na nila, tapos gumawa na sila ng storya para mag-alibay. In fact, naniwala sila, pero hindi sila nanampalataya. Magkaiba kasi yun eh. Okay, naniwala ka, pero hindi ka nagtiwala. Yung pananampalataya kasi, bibigay mo yung tiwala mo dun eh. So, naniwala sila na yun ang nangyari, pero hindi sila nagtiwala. Ito matindi, no? Maraming, lalo ngayon, mga modern day na mga nagagalit, kasi daw, bakit daw ang Bible, unfair daw sa babae, bakit daw sinabi ni Paul na mga asawang babae, pasakop kayo sa inyong mga asawang lalaki, ganun, bakit daw sa Bible si Eve ang nagkasala, dun sa si Eve ang nauna, bakit daw ganyan, para daw inaapi ang babae sa Bible. Alam po ninyo, ang pinaka-importanting event na nangyari sa buong kasaysayan ng humanity based on the scriptures ay ito. Ang pinaka-importante ay yung pagkabuhay ulit ni Jesus, the resurrection of Jesus. You know why? Because on the resurrection of Jesus hangs the whole truth of Christianity. If the resurrection of Jesus is falsified, is proven false, there will be no Christianity. Now, if the resurrection of Jesus is true, then Christianity is true. Ito ang pinaka-importante. At ito pa ang kailangan niyo ma-realize. Ang pinakaunang Christians, technically, babae. Aww. Babae. Itong mga Mary na nandito. Sa babae, binigay yung pinaka-importanteng balita. Alam niyo po ba sa kultura ng mga Hudyo, yung testimony, hindi lang sa Hudyo sa Middle East, actually kahit hanggang ngayon, okay? Kaya ang hirap mag-OFW pagdating sa Middle East, lalo pagdating doon sa mga sobrang higpit na part ng Middle East. Kasi pag babae ka, yung testimony mo, hindi equal sa testimony ng lalaki. Okay? Ulitin ko yung kwento ng babae, pag walang magre-reinforce na lalaki, hindi papaniwalaan. Napakahirap. Okay? Culture nila yun. Culture nila. Okay? Hindi yan ini-endorse ni Lord. Okay, yun ang culture nung dumating siya eh. Ito matindi. Kaya ni Jesus napaka anti-culture. Ibig sabihin yung pagtingin niya yung culture hindi balanse. Siya yung bumabalanse. Tingnan niyo ginawa niya. Binigay niya yung news, pinaka-importanting news lahat, binigay niya sa babae. Isipin niyo na lang kung imbento lang to. Paano to lilipad tong kwentong to? Paano ikikwento nila Peter, nila Paul? Paano nila ikikwento? Bakit nila ikikwento? Kung inimbento lang nila, bakit nila sasabihin na ang unang witness, babae? Hindi maniniwala, walang bearing. Kaya lang, hindi nila pwedeng ibahin yung kwento because most likely, this is how it happened. Kaya ganito, isinulat. Ang tawag dito sa history ng mga historians, ang tawag nila dito principle of embarrassment. Kung tutusin, kung i-inventohin mo, hindi ganito. Dapat lalaki. Ang unang, sa culture nila, considering the culture, dapat lalaki yung unang witness para mas kapanipaniwala. Pero hindi yun yung nangyari. So kahit hindi yung mas madaling ibenta na istorya ang nangyari, yung mas mahirap ibenta na istorya, yun ang nangyari. Yun ang isinulat. Bakit? Kasi yun ang nangyari. At doon mo makikita kung gaano pinahalagahan ni Jesus ang kababaihan. Aww.
Nasa isang kultura na ang tingin sa mga babae ay hindi masyadong importante, yung pinaka-importante sa lahat ng balita, yung pinaka-importante sa lahat ng mission, yung pinaka-crucial yung resulta kung maibibigay mo ng tama itong balitang ito, kanino piniling ibigay ng Diyos para ipakalat sa mga babae po. Aww. Sobrang valuable po ninyo kay Lord. Sobrang mahalaga po kayo mga kababaihan, lalo na po ang mga nanay. Sobra po ninyo. Si Lord po pag nagmahal parang nanay. How can a mother forget the child in her womb? Tapos sabi niya, never will I leave you, nor will I forsake you. I have inscribed your name on the palm of my hand. Ganon siya magmahal, parang nanay. So, ganon. So, he thinks like, he loves like a mother, no? And he values the mothers and the womanhood. Why? Kasi siya ang gumawa dyan eh. So mga women, wag po kayo never ever think that you are a second-class citizen or a second-class Christian. Mahalaga kayo kay Lord, importante kayo kay Lord. Okay? Kaya tayong lahat, pahalagahan natin ng mga kababaihan. Yung pinaka-importante ng balita sa babae binigay. Okay? So ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. So that's the first part of our discussion on Matthew 28. Okay? So remember, the Jewish feast and the Jewish traditions and the prophecies all point to Jesus. Nagsisiro in sila lahat kay Jesus. Tapos, yung mga nangyari kay Jesus, sumasakto, nakaparallel doon sa mga events, sa mga traditions na inumpisahan pa ng God the Father thousands of years before. Okay, thousands of years before Jesus. Okay, roughly mga 3,000 years prior to Jesus. Okay, nag-umpisa na yan, panahon ni Moises. So, tapos nung panahon ni Jesus, sakto nangyari. So, okay, so it's for us to understand. Okay, so si Jesus talaga yon. All the traditions and the Jewish feast points to the life of Jesus Christ. Okay? And all these amazing things, no, inilagay ni Lord pagdating ng resurrection sa kamay ng kababaihan. Palakpakan po natin ang ating mga kababaihan. Okay, so ayun po, Happy Mother's Day po ulit sa lahat po ng aming mga nanay. Maraming salamat po at malaking ano po kayo, sobrang importante kayong part ng Christian community, ng body of Christ. Okay? In fact, ang tingin nga ni Lord sa church, bride, di ba? So ayan. So maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun po, so kita-kita po tayo ulit sa susunod na episode itong Bible Ninja. So once again, ito po ang nag-iisang laughtrip of good vibes na devotional Bible study series na nagtuturo sa inyo to know the light so you don't lose your way in the darkness like a true Bible Ninja.